My God, Kali, ang hagbay-hagbay pa nun! Matagal na yun, nandito pa rin! In just 1 month sayop? Isa, dalawa, tatlo, pareho lang yon. Sumasaw ka pa rin sa iba! Bubog ako nun! Nag-inom kami! Inom-umay! Tek na palusot yun, kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo! Kaya nga mao galing nagsuri na ako sa'yo. Dayon, di ba? Kasi kahit anong isulti ko sa'yo, sayop ako. Alam mo, pinagsamantalahan niya ang aking kahinaan. May trip pala siya sa akin na kunin niya ang aking pagkalalaki. Ako naman hubog na ko. Nakainom na ako. Kaya nga, sorry kung nasakitan kita. Nasaktan. Kayong mga lalaki. Akala nyo pag nambababae kayo, nasasaktan nyo lang kami. Makikipagtsuktsakan kayo tapos ini-expect nyo, iiyak lang kami. Itutulog ang sakit tapos pagising okay na. Sorry gani. At saka bakit ka ba masusuko? Hindi naman kami nadayon. Alam mo, hindi gumahi si Junjun. Hindi naman to gagahi sa lain eh. Sa'yo lang to gagahi. Loyal to si Junjun. Bakit ka pa masusuko? Sana nga ganun lang kadali yun. Kaso hindi. Oo, alam ko na hindi yan madali. Pero kung kaybaw ka pa lang, no? Alam mo may surprise sana ako sa'yo. Kaso nasulti ko na sa'yo. Ikaw, isusulti ko sana to sa'yo ganina eh. Kaso nagilakila ka dyan, nagsapot-sapot ka. Alam mo, di ba yung pangarap mo na sana hindi nagagaya si Junjun sa ibang babae? Yun ang pangarap namin. Yun! Natuma na yung mga pangandoy mo. Na sana hindi nagagaya si Junjun sa ibang babae. So ngayon, hindi si Junjun gumahi sa kanya. Kaya hindi kami nadayon. Kaya ikaw dyan, huwag ka na magilakilak. Sa'yo lang gagaya si Junjun. Sa'yo lang to uutog. Ha? I love you. Kiss ko be. Anong klase kang pagkauyab ha? Mas mabuti pang udangin na lang natin to. Hindi naman ito napupuslan eh. Mas mabuti pa nga sa'yo si Celine eh. Kasi si Celine, hinahatag niya sa akin kung anong pinapangayo ko. Binubuhi niya ako. Okay lang sa kanya kahit mag-standby na ako dyan. Susuportaan niya ako sa aking binubuhat dire. Eh ikaw? Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her. Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine. Tihi ka. Hindi kita mapupuslan. Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Bakit? Sino ba yung kinsa yung nag-iingon sa'yo niyan? Nababalik siya? Patay na yung tao? Babalik ba din na? Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya. Dahil nandito siya! Nandito siya! Sabot ka, ha? Nandito siya. Eh, hindi ko siya malilimtan. Kasi sa una, pag naglalaag ako, hinatagan niya ako ng kwarta. Tapos pag alam niya na hahabilin ako sa mga barkada ko, naglalaag yung mga barkada ko na nisko, kinukuhaan niya ako ng motor, inaabangan niya ako ng motor para lang makalaag ako. Sinusuportaan niya ako sa mga binubuhat ko sa aking kinabuhi. Kahit kami pa. Kaya nandito siya. Kaya hindi ko siya malilimtan. Nandito siya. Nandito. Ha? Kung nandyan siya, nasan ako? Anong lugar naming mga gustong magmahal sa'yo? Kung madawat mo ako, naunani ko, pwede tikang ibutang sa akin kasing-kasing. Pero pag hindi mo ako suportaan, hindi mo ako bubuhiin, tapi wala. Ha? Dapat ako yung buhiin mo. Ikaw yung gustong magmahal sa akin eh. Kaya ako, gawin mo tanan. Para ma-develop ako sa'yo. Para mapuli ka ni Celine. Ha? Kung hindi mo yung mabuhat, wala na. Ang dako mo na natin eh. Bisa naman magulani tayo, di ba? Hoy, ikaw! Tara, kain! Uy, Dalo! Libre ko! Ano pagtuo mo sa akin, ha? Hindi magkapalit ng pagkaon? Kasi nagsasalig lang ng libre? Oo? Kaya, kung kukuyo ako sa'yo, saan mo naman ako dadon? Sa asa po? Saan mo ba gusto?
Samang ina sa... Asa ko totoo ba? Alam ko hugot-hugot yan sa'yo eh. Sige nga, ipadayan mo nga. Ano sa akin ikasal? Daan pa ako. Alam ko ng mga ganyang mga babae, uy, magunauna sa lalaki. Ang dami nang nag-ingon sa akin yan, hinuhugot-hugutan ako, pero hindi ako nagpadala. Kasi hindi nila ako mayayano. Tapos ikaw dyan nagparang-ingnon ka, na makuha mo ako. Alam mo, dahil daghan ng babae nag-una-una sa akin, dahil, pero hindi ako nagpadala. Mga gwapa pa doon, dahil. Mga mamaor siguro na yung kagwapa, pero hindi ako nagpadala. Kay Boko, kung unsay kuan. Kaya kanang yung mga klase sa babae ba, yung mag-una sa lalaki. Mahuhuong lang yan, day. Mahuhuong lang yan ni kumpare. Hindi man tarong mga babae mag-una sa lalaki, good way. Hindi yung tarong. Kayo ba, bakit yung binabalay yung panahon karon? Babae na yung mag-una. Sa una. Mangharana pa kami. Mangharana, mamisita. Karon, kayo na yung mag-una. Paita mo. Bakit inuusap yung tradisyon, ha? Kalami mo, ha? Nagpabuyag kayo sa kalibutan, ha? Dapat kami yung mag-uyab sa inyo, magharana. Hindi yung kayo. Usarang ka text, usarang ka chat, at ito siguro mo gayon. Mag-aabot lang kayo sa kalibunan, no? Hindi yung tarong sa inyo. Oh? Tapos karon magkunkuan kay sa mga lalaki nga. Mga lalaki karon kay hindi na binabali nyo. Oh, kasi uban pa karon. Mga suko na ba pagtutukan ng mga lalaki? Magsutsot sila ng magbikini sila sa beach. Tapos kung tatanaw ng mga lalaki masuko. Bakit pa kayo nagbikini kung masuko naman kayo? Ha? Bakit kayo nagsusuot ng mga sexy diha? Tapos masusuko pala kayo ng kuanon. Tapos gusto niyo ng respeto sa mga lalaki. Katulad mo nga ron, nag-una ka sa lalaki. Ano masulti ng uban? Tapos mingon ng mga ubang babae. Hindi ko naman tinatanan-tanan, ha? Pero yung kasagaran talaga sa mga babae karon. Mga anak. Ako ng respeto sa mga babae. Kayo mag-una mo. Mana? Kayo yung nag-una ng ulag-ulag sa mga lalaki. Sus mo do. Kalami mo. Ako pa yung inahan nyo. Pamunalan ko kayo ng butay. No. Oh? Buyag kayo. Hindi sa uban. Huwag sa akin. Sorry. Sana hatagan mo ako ng higayon na makapagpaliwanag sa mga nanghitabo sa atin. Mga panghitabo ba? Sige. Sige, pag-usapan natin. Ilang beses yun ang ginawa sa bahay na to. Sa kwarto natin. Sa kama ko. Magtunga lang kasi yung last na namin malapit mo kaming maabtan. Buti na lang hindi mo kami naabtan kasi kung naabtan mo kami patay. Nakadagan siya eh. Nakambak siya ng bintana, umambak siya. Buti hindi siya nasamad. Iran! Okay. Ikaw magtunga lagi. Kasi malapit mo kami naabtan yung last. Buti na hindi mo kami naabtan kasi kung naabtan mo kay patay. Ito ka mga pangutan na hindi ka naman totoo sa akin. Hindi na ako magsusulti dito eh. Sa motel. Ilang beses niyong ginawa. Unsang sa hotel? Hindi kami nangatang hotel. Pinupunan mo na naman yung mga istorya mo dyan, ha? Nagpapataka ka na naman. Hindi kami nangatang ng hotel. Kasi wala kaming mga kwarta. Oh! Sa kalibunan lang kami. Oh! Pinupunan mo na yung mga istorya mo, ha? Ano? Sabay din ba kayong naliligo? Saan ka naman nakakita ng kalibunan na may shower, ha? Saan ka nakakita ng kalibunan na may shower? Baka yung ibig ipasabot sa akin yung baka naligo kayo, nagsabay kayong naligo sa tunggo? Sinasabon mo ba yung likod niya?
Uy, kahit ganito ako no, kahit ganito kami, hindi kami maliligo sa tunggo. Ang hugaw ng tunggo. Oh, daming baki doon. Daming mga water lily. Ano akala mo sa amin? Ignorante. Pampakambakin mo kami doon. Tell me, Sherwin. Do we smell the same? Uy, bakit ka nagpalaban ng English? Alam mo mga Pilipino tayo, anong tanaw sa atin ng mga tao ha? Pag nag-English tayo tapos Pilipino tayo, ha? Tanaw nila sa atin, pilingon. Kaya ikaw dyan, don't English me. Ha? Okay? Nag-inusapay tayo dito. Nag-inusapay tayo ng maayos tapos ikaw magpapalaban ka ng English, ha? Ano akala mo sa akin? Hindi ako nakasabot sa iyo mga English? Sige. Your smell is like a haplas, ha? Your smell is haplas. Like efficacent, omega, and his smell, that's why I like him because his perfume is Victoria's Secret. Do you understand? Jangan dengar English bilami. Sagutin mo nga yung tanong ko, gusto mo ba ako o hindi? Tumungangan. Gusto mo ba ako o hindi? Sinabing hindi. Hindi ka makaintindi ng, ha? Hindi. Anong kala mo sa akin? Sinabi ko na sa inyo, hindi ako easy boy. Bakit nandito ka na naman sa pangit? Ha? Kasi nalato na kayo sa mga gwapo. Dito naman kayo sa mga pangit. Binuangan nyo naman yung mga pangit. Ha? No. Di mo ko madadala, ha? Maganda ka? Ano akala mo sa akin? Easy boy? Hindi na pong damayon. Nadadamay naman kayo ng mga pangit, no? Kasi nalato na kayo sa mga gwapo. Ha? Aamungin nyo na kami, mga pangit? Kiyata ninyo eh. Na boss, pag nakuha nyo akong pagkalalaki, oh, goodbye. Oh, yes. Ay nata, kahit maganda kayo ko sa'yo. At alam ko rin yung mga ganda. Mga lutang. Alam niyo yung lutang? Nangka ba? Nangka nga lutang. Lato! Lato. Sorry, agibastid ka. Lakaos mga kuwan ay pangamong. Huwag kayong mangamong mga. Huwag kayong mangamong. Oh? Unsa na naman ito? Hindi ka pa nakapagsulti dyan. Naguba na yung naong mo. Hindi na ako dapat nagpaloko sa'yo. Oh, butang. Huwag kang gumagama ang istorya dyan, ha? Huwag mo akong gumagama ang istorya. Hindi naman kita inilad, ha? Oh? Kasi kung talagang gusto mo ako, kung talagang meron akong space dyan sa puso mo, Oh, butang. hindi naman mahirap para ako ang piliin mo, diba? Bakit? Kailan ba ako nagsulti sa'yo na gusto kita? Ha? Di naman ako nagsulti sa'yo na, ha? Ano akong bitagon? Bakit? Nagsulti ba ako sa'yo na gusto kita? Ha? Parang hindi na akong pagmukhaing tanga! Ha? Bakit? Kailan ba ako nagsulti sa'yo? Ginagawa kitang tanga, ha? Sinabi ko na sa'yo hindi kita gusto, eh. Baka susuol ka na naman dyan, ha? Mag-English ka pa naman. You're spineless, JB. Daan pa ako mag-English lagi. Hey! Don't talking to my English. Because my English is very small. Wow, yan na dyan. And you're such a loser! A loser! A loser! A loser? Are you true? Huh? Munan man yun eh. I never tolding you that I never told you that I said
Cut! Sabulan. I love you! Ha? Hindi ako nagsulti sa'yo na mahal kita. Naintindihan mo ako? Agay! Itutukan kita kay mama, papa do. Pinalo mo ako ha. Mga ako do. Pantay ka do. Hoy, ikaw! Mahalin mo na ako ng tapat. Ikaw ay aking lalahian ng 4. Ang problema is kung susugot ba ako sa'yo. Ha? Ang swerte mo naman, para kang nanalo ng luto. Bakit mo ako ang kinindiritso? Ha? Huwag mo akong yanu-yanuhin. Hindi ako mayayano. Ha? Ang swerte mo naman. Lus-lus ni mo diha. Huwag mo akong iladin, ha? Porkit maganda ka, yanu-yanuhin mo na ako. Kaming mga lalaki. Huwag kayong ganyan, girls. Hindi lahat ng lalaki mayayano nyo, ha? Lagi ninyong hunahunain, lagi ninyong tatandaan yan. Lagi ninyong ibutang yan sa inyong utok. Na hindi lahat ng lalaki madali ninyong makuha. Dapat, umiport din kayo. Dapat, gumawa kayo ng paraan para ma-develop kami sa inyo. Hindi yung yanu-yanuhin nyo lang kami. Ha? Kayo dyan, huwag kayong mag-unana. Porkit maganda kayo, dali lang inyo lang kami makuha. Ha? Ha? Hoy, huwag kang mag-unana. Ano ka, siniswerte? Magaling kang kupal ka! Hay ha, nakauli na ako. Ang kapoy ng lawas ko, oy. Saan ka galing? Saan ka galing? Saan ka galing? Sa trabaho. Bakit ka pa mangungutana? Klaro ka na sa trabaho? Anong trabaho? Ha? Nambababae ka! Unsay nang bababae? Nagpapasagad ka na naman ng istorya dyan ha? Nagpuno-puno ka na naman ng istorya? Naggama-gama ka? Bakit ako mabababae? Inaa ka naman? Bakit may pruweba ka ba? May ebidensya ka ba? Hindi ha? Anong hindi? Ayan ha? Ayan o. Oo. Sinend nitong friend mo, etong ebidensya na to, na may kasama kang bayarang babae. Baka mau-mao lang kami ng naong yan. Pakitin mo nga ako. Ano sa nina niya? Anong kamukha? Ha? Hindi mo kamukha. Ayan o. Oh, pareho pa kayo ng suot o. Ayan, magde-deny ka pa talaga. Han, kasi Huwag ka na magpalusot, ha? Walang yaka, ha? Walang yaka, madalas mo palang ginagawa yan. Ang kumuha ng bayarang babae. sorry na Han, kasi kasalanan mo din yan eh. Kasi sa isang buwan, kaysa lang ako makatilaw sa'yo. Pag nanghagit ako, lagi kang mababalibad sa akin. Gustong-gusto ko ba? Kaya, kauna ako na unana. Magbayad nilang ko eh. Isa naman, mamugos ni mo, masuko pa ka. Kasalanan mo yan. Oh, bakit naman? Di mo naman sinasabing magbabayad ka eh. Ay, kabuang. Pabayarin mo pa ako? Mag-asawa tayo? Lagi na ako naghatag-hatag sa'yo ng sweldo eh. Kada sweldo maghahatag ako sa'yo, pabayarin mo pa ako? Noong siya mangkahan, oy. So hi guys, naman ko isa-shout out sa inyo kadiyot. Mo ni siya guys, si Aldrin Buan. Shout out my idol og ni CG Labis. Shout out idol Amping Modol, God bless. May babalikan pa ba ako? Ano babalikan? Kaya ko di mo go. Balikan ako. Balikan mo ako. Tapos mo akong binuangan. Ngayon babalik ka. Tagam. Nagmamahay ka na siguro, no? Sa pinalit mo sa akin. Tagam. Yan yung karma, ha? Gaba na yan. Oh. Tapos na yung atubangin mo ako. Alam mo, ilang bisis ko nang kitang hinilakan. Dahil siya binubuhat mo sa akin. Kasi sobrang na sakitan ako.
Tapos ngayon, babalik ka. Alam mo, nagkamauna ko sa'yo. Ngayon, babalik ka. Ang hayahay mo naman. Ano kala mo sa'kin? Ha? Ano, babalik ka. Tapos, ano? Pasakitan mo na naman ako? Ha? Alam ko na yung mga estilo mo. Hindi mo na ako madadala. Huwag mo akong ulug-ulugan, ha? Ano akala mo sa akin, ulug-ulugan? Oh, alam mo na kasi na gumagwapo na ako. At timuglo up. Tsaka nag-gym na rin ako eh. Kaya bumabalik ka. Alam ko yung mga tipo mo eh. Alam mo kasi, nung iniwan mo ako, nakakita ka ng may abs. May abs. Ako ngayon may abs na ako. Tingnan mo abs ko. Oh, abs ko. Abot sa mukha, di ba? Ah, yan na. Nagpa-abs ako, babalik ka. Nge. Hindi mo ako mauuto. Ha? Dun bumalik ka sa yuta mo. Tagam, pinasakitan. Binuang pamor. Glow up na kasi ako eh. Sorry. Anong sorry? Sorry? Hindi akong dadala na sorry mo. Huwag mo kong hilakilakan ha. Oh. Oh. Hilak-hilak. Kalami ka diyan. Di pa kabahay do. Palok na ka na ko. Kung hindi ka lang babae, pinapalok na kita. Galing babae ka lang. Hindi kita mapalo. Alangan naman paluin kita eh. Mapriso ako. Hindi. Patay ako. Hindi ko kasuspersuhan. Hindi, mawalis ka na. Hindi ko na makita yung mukha mo. Wah. Ginagawa ka ba? Klaro na. Alam mo may nag-inusapay kami sa uyab ko dito. Lagi ka talaga nagpapatagad sa akin, oh. Isa mo na biya kasi may nagpapatagad dito eh. Balik akong tawag mo niya. Mahal na mahal mo talaga siya, no? Natural, uyab ko siya eh. Dapat lang na mahalin ko siya. Alam mo ba siya? Kahit lagyo kami, okay lang sa amin. Si LDR naman kami. Tapos, lagi siya naghahatag sa akin ng kwarta na pinapadalaan niya ako. Pagpilit ko ng likin, pangtagay ko daw, panggala ko. Kaya, dyan ako na higugma sa iya. Paano kung ako yung girlfriend mo? Mamahalin mo rin ba ako? Oh, yatira. Hindi. At huwag kang umasa na maganahan ako sa'yo. Oh, pag sure ya, igagaw tayo, ha? Magpabaliw tayo, ha? Gusto mo maigo tayo ng kilat? Ha? Pag tarong diya, oy. Oh. Ayuhin mo yung kagulingon mo dyan, huwag kang magpabaliw. Hindi ka ba nakakaintindi ng paano? Ano, akala mo sa akin, bogo? Ha? Hindi nakasabot ng paano? Bakit ikaw, ha? Nakasabot ka ba sa mga pangsulti mo? Alam mo, igagaw tayo, parinti tayo. Imong mama o akong mama, parehas bayi, kaya parinti tayo. Tapos, magpabaliw ta?
Ha? Magpaikot tayo ng kilat? Ha? Ano na lang masulti ng mga kaliwat natin? Mga parinti natin? Ha? Huwag mo nga akong gawing tanga ka? O tanga ko di ay? Kailan ba kita pinagmukhang tanga? Ako lang naman nagpapakatanga sa'yo. Hoy, sinusulti ka ba? Ano, akala mo sa akin bungol? Hindi makadungog? Ha? Wala naman akong sinasabi ah. Undangan mo na ako, Gaw. Huwag ka na magsamok-samok sa akin. Ano kung ayaw ko? May magagawa ka ba? Pagtulog, Gaw, uy. Pataya, igagaw ta. Ano bang mga gusto mong buhatin ko para hindi ka na magsamok-samok sa akin? Laina ni, uy. Hindi tayo. Kahit isang buwan lang. After nun, di na kita kukulitin. Hindi ka ba nangingilngigan, Gaw? Ngilngigan ni, uy. Igagaw tayong dalawa, tapos mag-unay ta? Mag-inunayay tayo? Laina, ngilngiga. Pero, katasa sa ng isang buwan, oy. Pwede 1 month na lang. Gusto mo talaga nalayuan kita, no? Gaw, sakto jud ka, Gaw, nga. Gusto jud ko na hindi ka na magsamok sa akin kay igagaw tayo, eh. Wala tayo iunay, Gaw. Ay, unay, Gaw. Alam mo, Gaw, alam ko nasasabtan kita kasi bata ka pa, eh. Pero pag mag-abot yung matured mo, ano ka na, may makakasabot ka na. Kahit sino pa pangutanin mo dito, no? Bawal talaga magigagaw, magunay. Kasi, iyo, tequila, tanin niya. Kain po kayo pangdungog sa mga, kayo lang yung lilibakin ng mga tao, eh. Sana makasabot ka, Gaw. Ay, unay, Gaw. Ma, ito pala yung balahiran natin sa suga, ma. Ma, tinangtang ko sa trabaho, ma. Last duty kung nakaroon na ba, ma? Paita. Anong pambayad natin sa mga gastusin na ito? Yang bayag mo? Tinatangtang na nga sa trabaho, nag-ihuyaw ka pa dyan. Oh, dinidimalas lang talaga ako. Oh, ang iyahay ko nila, sabi nila mag-overtime daw. Tapos, yung oras, nilalapas na yung oras. Sobra na yung oras ko. Kaya hindi ako sumugot. Oh, ang iyahay naman nila. Kaya yung tinangtang nila ako, dahil hindi daw ako nag-overtime. Oh, iyahay ko nila, God. Lapas sa oras niya. Iyahay nila. Nako! Paano ka kasi hindi mamalasin, ha? Wala kang ambisyon! Kontento ka na ganito tayo habang buhay, isang kahig, isang tuka! Tapos sasabayan mo pa ng pag-iinom! Italagsa lang naman ako mag-inom, ha? 2 beses isang araw lang. At saka, galing akong trabaho, pampawala yun ng abog. Minsan lang ako mag-inom. Kahit na! Yan yung nakapait sa'yo. Lagi kang nagyaw-yaw-yaw-yaw, diha. Ay, lami ang kawin. Ang isang katulad mo na tinanggal sa trabaho at kakarampot lamang ang sweldo, walang karapatan ni minsan, kahit na minsan, ang mag-iinom! Oh. Ya, tira. Saan mo naman nakuha yung mga istorya unana, no? Ha? Tungkol siguro yan sa paglaglaag mo, sige mo panglibak sa mga tao, nakakuha ka sa mga istorya sa mga silingan, kaya nakukuha mo yan sa mga silingan. Sa liki, gagmay nagsweldo, hindi na pwedeng mag-inom? Ha? Mga dato lang pala yung pwedeng mag-inom? Nagayuban niya, mga nag-drive, bugsikan, nandyan sa kilid-kilid, nag-inom-inom nga sila. Ako pa nga, nagulabaw ko nagamay, trabaho? Marites. Panggastos mo nga sa sarili mo, kulang na! Iinom ka pa ng iinom! Huwag kang magbuot, ako yung nanarbaho. Natural mo, inom ko, nag-iinom ako. At saka, yung iniinom ko is mga pang-high class naman yung mga iniinom ko, pang-class. Cocktail, kulating. Kahit ganito ako, no? Ganito yung trabaho ko, cocktail yung iniinom ko, ma. Ayoko ng mga tuba-tuba. Sis. Ano ka, chip? Nakita mo? Yung mga anak mo, lahat yan. Nakita mo? Gumaya sa'yo. Walang kaambi-ambisyon. Magsige na ng kag-yaw-yaw diha. Naingon na yung masinggan yung bakba mo. Di ka mo diha, kimbulakaw ako, lalakaw ako. Naku, puwisit na ito. Hindi ba yun bot-bot yung mga sinusulti ng mga silingan natin na mabdus ka raw? Kinsa kaya yung ama niya, no? Ikaw ang daddy. Ikaw ang daddy, anak natin to. Bakit? Dahil sinulti mo? Kailan ba ako nagsinungaling sa'yo? The whole time! Akala mo ba hindi ko kayo nababantayan, ha? Alam mo, pinapanidan lang kita. Naniniid lang ako sa mga galaw mo. Bakit kayo nag-aabot sa hotel? Nagunsa kayo doon? Nagpanay na kayo sa hotel? Sino yung hago? Ha? Ano akala mo sa akin? Illiterate? Hindi makasabot sa mga unana?
Una, ikaw ang ama. Ako ang ama? Sige nga, ipangatarungan mo sa akin. Isang buwan pa lang akong nakatilaw sa'yo. Tapos yung tiyan mo, 3 buwan. Ano ang kala mo sa akin? Paro! Kasi totoo ako dyan? Bakit naman ako totoo dyan, ha? Lami kang di pa kalang bayi, no? Mahal kita. Mahal mo ba talaga ako o mahal mo lang ako kasi kinahanglan mo ako sa baby mo? Mahal kita dahil mahal kita. May anak man tayo o wala. Eh ako. Mahal mo ba ako? May anak man tayo o wala. Oo, mahal kita. Pero nare-realize ko na mahal mo lang ako tungod lang sa kwarta. Mahal mo lang ako dahil sa pera. Alam mo, lalakaw ako mamaya. Gusto ko paglakaw ko mamaya, maging pake ka na, lumayas ka na. Gusto ko hindi na kita makitaan dito. Pag-uban mo sa imong ex, ha? Huwag mo akong gamitin. Hindi ako magpalog-ulog sa'yo. Kung ubang laki, ganyan. Pero ako hindi. Gusto ko seryoso. Kaya ikaw, mayas ka na. Huwag mo ako patablogin ng batang hindi akin. Ano yan, magtablog-tablog ako. Magkatakanta ako ng murag dili. Kaya gusto ko pag uli ko dito, wala ka na ha? Sige, mag-iilis mo na ako. Ikaw, maging pake ka na dyan. Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend? Hindi naman ako nangutana sa'yo ah. Bakit? Nangutana ba ako sa'yo? Tagad mo ka? Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko? Tira. Hayag mo mo god. Siya pagtunom na ako. Easy boy? Ha? Ano kala mo sa akin, easy boy? Ha? Dikitsuan mo mo kuha? Sak pa kaliya. Game ka? Sige yung game. Sulti ako ni mo god. Hayaan mo. Tira. Pungyabi sa kudere. Chugitsong kagistorya no na noon. Pagtuon na ako, lagi madala. Kasi kay gwapa ka? Ano magwapa ka? Saman, ikaw na naman ko ng pagkalalaki, ha? Niguman, gaan. Mga mo mga girls. Magunana ang magud mo, ha? Salig mo kay gwapa mo, magunana na mo. Kuha niyo mga akong pagkalalaki, ang among pagkalalaki. Di tsura ba magbiya? Salaga, lalam ng mga barog niyo. Di tanang buta makuha nyo dayon ha. Di ko para sa nang uban. Pagtuloy na ako. Easy boy. Lamon mo do. Lamon kung biyana ka. Musak pa ka diha. Bitaw.